Okay. This is a comparative / unboxing of Omron Nebulizer NEC801. This one. And gusto ko lang siya i-compare dito sa Omron, which is my latest nebulizer. As you will see, ganito kalaki siya. Ganito kalaki yung nebulizer that we are using para sa daughter ko. At saka sa akin na rin. Kasi meron kaming allergic rhinitis. So, pag sinisipon kami or pag inuubo, medyo nahihirapan kaming huminga. And the nebulizer helps us a lot. If you see, itong Pulmolife piston nebulizer, it weighs 3.75 pounds. For example, lagyan ko lang siya ng, kunyari, lalagyan ko siya ng medicine. Yan. So, ganyan siya kapag nilagay mo na yung medicine doon sa loob. Hindi siya, usually, when you put medicine, medyo nag-smoke siya. Pero, ito, since water yung nakalagay, wala tayong makikita. Medyo hindi kasi maganda kapag noisy yung machine. For example, kapag may sakit yung anak mo or hindi maganda yung pakiramdam mo pagkatapos mag-nebulize ka, tapos ang ingay. So, hindi siya magandang experience habang nag-nebulize ka. So, I put aside muna natin to. Tapos, and this one naman is Omron NEC801. So, kapag nag-gift ka, total package siya, may box ka ng kasama. Tapos, meron na rin siyang kasamang bag. So, you open it. Yan. Ito yung makikita. Actually, naka-plastic yan lahat. Inalis ko na lang yung iba para, for the sake of this testing. Yan. Ito yung pinaka-hole mechanism niya. Ito. So, ang gaan niya, actually, compared dun sa piston na 3.75 pounds, ito, it only weighs 270 grams. So, parang 1/4 kilo lang. Mas mabigat lang ng konti sa 1/4 kilo. So, ito yung ano niya, yung plug niya. First time ko pa lang actually itong gagamitin. Pero, I saw it in action last event na I attended, na dinemo nila sa amin yung paggamit nito. Ito siya pinaplug dito sa ilalim. Yun. Tapos, ito yung pinaka-hose niya. Sabi dun sa event, you can buy, you can purchase spare ng ganito, itong tube. If you will notice, mas manipis yung tube niya kaysa dun sa piston na ginagamit namin. And transparent. Tsaka, yun, white siya, mas clear. Ang advantage nung dun sa piston nebulizer, 0.5 microns yung pinaka-tube niya, yung particles na dadaan dun sa tube niya. Pero this one, 3 millimicrons to this one, particle size. Lightweight. So, ganito lang yung pag-attach sa kanya. Parang standard din na nebulizer na yung pag-attach. Pero mas maganda sa kanya kasi notice, walang masyadong butas na dadaanan ng hangin. Kaya hindi nag-i-escape talaga yung gamot kapag ito yung ginamit mo. Yan, test lang natin. Lagyan ko siya ng water. Yan. Dun sa piston na ginagamit namin, wala siyang ganitong klaseng attachment. Yung kapag gusto mong gamitin, yung parang face mask lang siya. So, ito pwede sa adult, ito pwede sa bata. Ito naman siya.
Ayan. So, start natin siya gamitin. Ano mo lang siya dito. Ayan. So, yan lang yung tunog niya. Yung machine, hindi siya nag-move. Ganyan lang siya. Very, ang hina lang ng noise ng communication niya. Diba? There. Yan. So, compare dun sa dati naming nebulizer, okay talaga sa amin tong Omron. Because of the size, pwede ko nang dalhin kahit saan. Not like the other one, na ang bigat. At saka madali siyang gamitin. Tapos may kasama pa siya mga attachment. So, magandang iregalo din siya for any special occasion. Lalo na if you know na yung reregaluhan nyo has history of asthma. O kaya kahit wala, parang preventive din siya. Kasi, usually ang asthma daw, as I've learned, nag-start siya kapag hindi na ma-manage lagi yung cold o yung sipon ng mga bata. So, kapag napapabayaan siya palagi, pwede siyang mag-turn into asthma, which is a lifetime disease na ayaw naman natin mangyari. Okay? So, that's all. Thank you. Sana nag-benefit kayo dito sa unboxing.